Hello guys, so ayun, naka-purple na naman ako. Ito pa rin yung damit ko. Ako mo nang ikon. Okay ra? Ito yung anak ko sumasayaw. Dalawa to, 2 tubes. Malamang 2 tubes eh. Hello guys, good morning. So today is July 6, 2018 at ako'y na umaara-ara tayo ng konti dahil malang pasok si Hagrid ngayon, pero meron kaming meeting today. So 10 AM, pero actually maaga pa, 8 AM pa. Pero maaga akong makeup kasi mag-film ako ngayon kasi wala akong i-upload sa mga darating na araw. At may mga kailangan akong i-film talaga. So, ayun, magmamoke up muna tayo. So, ayun. Itatry ko itong itinry ko na itong butter ball. At hindi ko siya masyadong bet. Ito yun, butter ball. Hindi siya masyadong kita. Good morning. Good morning. Lagi ka ng good morning sa imong teacher. Hello guys, so ayun, naka-purple na naman ako. Ito pa rin yung damit ko. Sa Pure Gold. Nandito kami sa Pure Gold guys again. Dahil bibili kami ng ni Hagrid. Magkano kaya itong Econo Pack? Ang bibili namin dito guys is actually medyo haggard yung lola nyo. Ako mo nang ikon. Okay ra? Nahiya ako. Ikaw na? Sige na. Nahiya ako. Lipstick ako. Nahiya ako. Sige na. Ito yung anak ko sumasayaw. Nahiya po rin siya. Kasi ang pale ko. Lipstick ako. Kasi bibili kami ng cereal ni Hagrid. Kasi may i-film ako na Free ang 50% off ang milk. Ang bibilhin lang namin dito guys is actually Hi guys! konti lang talaga. Yung iba palengke namin bibilhin. Hi guys! Yung mga samo lang namin nakikita yung bibilhin. Mami, Ha? Ayaw ni kanilang whole grain yung cereal. Ma, 198 ma, mas makasid ko kung kanina pin ni. Ha? Wala na lagi na yung milk. Magani, hindi ayaw. 236 ram good, 196 sa butang na ni 36 rin eh. Hindi ko alam bakit yung mata ko para siyang namamaga. Maghanap kami ng toothpaste. Yun na lang. Tapos, kasi sa palengke kami, kasakay ng double ride kasi kami. So, doon na rin kami bibili ng isda. So, sinali ko sa budget yung toothpaste. Kaya kuha. So, eto yung mga toothpaste. Binudget ko is only 100. Bakit 100 lang yung binudget ko sa toothpaste? Ayoko ko yung close up. Okay naman yung close up. Pa-Colgate nito doon sa balay pa, no? Close up. Bakit walang Colgate dito? Bo, English. What? You're not sure? Ito pala. Hey, mas barato mo ng Colgate. Ito yung hinahanap ko. Ito, 119 yung malaki na. Dalawa to, 2 tubes. Malamang 2 tubes eh. Ito, cooling crystal. Wait ka lang Active soap. Ito na lang, 129, 119 manggod oh.
chips. Tara, price pa, oh. Peke. No. May toothpaste ka pa doon, no? Excuse me. Ba't salik-silik mag-ipit pa tamo? Ay, pagkaw ko ito, dito, out to the side. Amo, sa pharmacy na pang itong ano yung Hagrid. Pulbo, maliit lang. Kasi wala pa kaming schedule sa ano. So, maliit lang. Eto na lang. Hello. Hi, baby. Buti nakasakay na kami, guys. Ang tagal namin nakasakay talagang grabe. Ito yung ano namin, mabilis sa Pier Gold. Kakalabas lang namin. Buti nandito yung aking ano. Buti merong yung ano, kapatid ng mama ko. Sinabay na nila kami. Yung isa basang-basa na. Wawa naman. Basang-basa sa ulan. Tingnan nyo naman yung aming itsura. Oh. Grabe na ito. Hello guys. Hi, Ayan, actually guys. nakarating na kami. Hi guys! Oo, and then Ito ana-ana. nakarating na kami. Buti na lang nakasakay kami doon sa aking tita. Kapatid ng mama ko, teka lang ha, nag-blurred. So, nagpadiretso na kami dito. Kasi kailangan namin magbihis. Doon kami maghahapunan and umuwi na talaga kami dito para magbihis lang talaga. Kasi dito marami naman kasi pwedeng masakyan. Kaya okay lang. So, magbibihis muna kami. Kuy, ginuo ko. Abi niya picture. Nara. Ayaw, ilabay basuran. Hi, say hi. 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 La. Sinabi sa'yo, good. Ginaong, ginuo ko. Ito na. Ito na eh. Ay, anak, Lord, sorry. Ali ka. O balande yo, tanawa. Ay, easy ra mga malanday. Abay pa pala. Dalag, apat lagi mo sampo. Apat mo sampo sa mo lubog.